Guys, let me fix this slime. I already finished one. Already finished one. Last two, number two. It's not good. Alam ko spell. Mo din ini Kamil. O Kamil. Kaya mo nakahiring. Ako mo rin dito mo tuwa. Karo ko ya nilakan. Sinadset ka. Ano malit niya? Nung tinigyan ka, ako ano lang. Makain. Nung darong ka. Paring motor. Okay lang. Ano niya, pagbulihan ko, ano niya. Kita. Basta ka tangkang burger. Oo, maray kumaunat ko, pati yung price, pati yung Parade. rice. Pati kumaun, pati shake, walang kumaun. Ilang sarang pero matulog ako naman, walang kumaun. Kami. Ooh. I still need to finish 1, 2, 3, 4, 5. 5 more to go. That was so embarrassing. Where's that? Sticky? It's already sticky. Let's go to the container. 2 more. Let's do 2. Magsa na nga kung picture na si Pakaisin. Hindi na rin yung picture niya. Hindi ko na babae. Sana, wala. Hindi na babae pa. Pero tingnan lang nung dungkundin ko niya namin. Ang nag-cater nga. Mga pulok? Ako no. Walang Nag-cater. kilala mo na yun. Oo. Ba't ka tayo? Kasi, adik pa. Kinatugita kami. Pero may confirm mo na ito, confirm. Binat to kita. Parang di... Kan trade is kan bilin. Bini o trade. Kaya na nga niya ako nasing niya. Yan, nag-chat niya. Ilog dahil mo pinagag, di ba? May kilala ka nga nakaribot pa cater yan ng kapatid. Baka gusto nila i-trade is catering. Ako dito ta nakita ang gabi nito. Gabi ni nagininom kita ng tuk. Oo. Wait. Finish another one. Guys, I'm already done. I'll show it to you. Ako sa pag-jigger, 80 watts. Oh my god. Bye! Kami kanta doon.